sa Vineyards Tudela, Misamis Occidental. Pagka nice sa place, mana si Maring. Video na. Pusing Maring kay video ni siya. Lako dito sa grapes Maring. Ning laag mo diri. Sa hacienda namong Maring. Parang guys, sabi boy. Gidra Maring. Wow. Boy, pila ang kilo ani? Tag 200 ug 400 ang seedless. 100 ang salo. Imagine na imo ikaw tagiya. Ay, gibidyoan ka na ako. Ikaw. Yan na mag-video tara. Napagod sila ikaw, no? Oh. Like ka ba dito? Kaya ikaw akong model. Oh, naami diri sa Tudela. Monsay Vineyards. Kani siya kay lettuce. Huy, kuan naman din yo. PVC naman din ni maringot awa. Naibog ko lami siya sundugon. No? Punuan sa grapes o. Ora, punuan sa grapes. So nag-iisang vineyard kay. Oh, bayan. Sani? Potting shed. Potting shed ut awa. Oh, kan ana ni siya at the same time garden. Ang ilang garden. specialty grapes. Ano mga Pero tapos sila bungon. dagan kay gumong. Oh. Murag dulaan siya pero tinuod gid siyang grapes. Oh, dito ra ang counter oh. Gusto kang order yung kaon. Maring! So, daghan kasi ang buang. Daghan kasi siya og singalan ng grapes. May mga lemon din. Oh, may CR diri. May smell sa tao. Hala, unsa man siya? Ay, kamunggay dagan sa gawas, oh. Hala, orange. Hala, na orange sila, oh. O, lemon, lemon. Wow. Hala, nadari, oh, daghan ko. Number 34. Oh, dindara mga grapes nila. Sa labasan, makikita mo ang palayan or sa Bisaya, kumayan. Malawak ng palayan sa labas. Pero dito, ay, naiabuno ilang grapes. Oh. Ito ang puno ng grapes nila. Ito dyan ang mga grapes nila. Wow! Kung tangunungin nyo kung saan ito ay nasa Tudela, Misamis Occidental Vineyards. Kainan na may buhay na grapes o ubas. Pwede pala ubasan dito sa Misok sa Tudela. Hato tong order Maring. Ha? Dito sulod oh. Init dira, diri tao sa landong. Dito sa landong ba? Ayan. Una. Merong grapes na green pa ang kulay, verde pa ang kulay. Meron na gavidio. Merong hinog na. Uy, kasabuan ka. 200 per kilo ang merong seeds. Yung seedless daw ay 400 ang kilo ng ubas nila. Ayan si Mami.
Pusing talaga, mami. Wow. At saka ito yung order namin, halo-halo. Grabe oh. Oh, halo-halo special. Yung sa amin, order namin buko halo. Hindi pa. Yung buko halo, hindi pa tapos. Halo-halo. Naglaman. Oh. Say hi, baby. Hello. Say hi, B-boy. Boy, ay daw boy. Hi, B-boy. Artista ka na ngayon. I-post ko ito sa YouTube channel ko, B-boy. Tingnan mo. Hanapin mo lang yung channel ko, Mercy Balolong. Ano kay YouTube? So, doon. Ipopost ko ito sa YouTube channel ko. Today is May 29. May 29, 2022. Oh, nagkaayaan ang magkabarkada, magkapitbahay na pumunta sa isang prayer meeting pagkatapos kainan. Pagkatapos, andito kami sa Vineyard, sa Tudela, sa Misamis Occidental. Kanya-kanyang vlog, oh. First time ko yung nakapunta sa lugar na ito. Napakaganda. Oh, may ubasan dito sa Misako. Green na ubas. Ayan. Magulan dahil dili pa.